As I turned 18, I now I had to live my life of being a little girl and continue to be a real lady. A lady who is mature, strong, wise and responsible, ready to face every obstacle and challenge that will come my way. This momentous day will spearhead me to be the best person that I can be with pride. To our dear Almighty God, whom I will be eternally grateful, I owe Him everything I have. My life, my family, my loved ones and friends. Magpapasalamat ako sa Panginoon sa lahat ng pagpapala na binigay niya, sa kalakasan na harapin ang lahat ng pagsubok at problema na dumating sa buhay ko. Maraming salamat sa mami at daddy ko sa pagmamahal at suporta na binigay para sa akin. Salamat din sa aking kapatid na si Kenneth dahil sa pagbabagong buhay niya sa tulong ng Diyos. Maraming salamat sa mga classmates at mga kaibigan ko, lalong-lalo na ang best friend kong si Anna. Sa inyong lahat, maraming salamat po. Hindi ko pa makakalimutan ang taong laging nandyan sa oras na kailangan ko siya, na dumarating kahit sa pinakamadilim na bahagi ng buhay ko, na lagi kong nasasaktan at binabaliwala. Subalit lagi pa rin andyan. Walang iba kundi si Jess Cristobal, ang Kristo ng buhay ko. Jess, maraming salamat sa pagmamahal at sa pagbibigay kulay sa buhay ko. Juliet, mahal na mahal kita. Salamat, mahal din kita, Jess. Happy birthday! Ang sarap pala magdibo kung makulay ang buhay. Hindi gaya ng nauna kong pinangarap. Ang susi lamang ay ang pagpapatawad sa mga taong sumugat sa puso ko. Ang tatay ador ko ay nagkaroon ng anak na babae at lalaki, sina Romeo at Juliet. Si Kenneth, na nalulong sa droga, ay nagbagong buhay pagkalabas sa rehab. Si Fernan, dahil sa pagiging playboy, ayun, naparusahan. Dahil naging girlfriend si Anna. Hi, by the way, ang wish ko lang ngayong birthday ko, sana mahanap niyo na ang Jess ng buhay niyo.